Hi guys! For today's video ay tuturuan ko kayo kung paano ang tamang pagtatanggal ng dry skin. So, mga mamshis, mga baguhang parlorista, panoorin nyo! Subukan sa usual, mag-Nescafe Creamy Latte. Kakaibang creamy, caramel, chocolate, at vanilla in one cup para kakaibang creamy. Nescafe Creamy Latte. Kakaibang creamy, kakaibang sarap. Kasan ba ang katilayan? Dahil sa bukong yan, you need head and shoulders. Unlike beauty shampoos, tanggal ang dandruff that causes headache. Head and shoulders. Mabigat na ba ang upong may mahigit na tema? Masikip na ba sa dibdib? Mag-umbitusin liquid gel ka na. Liquid na to, kaya bilis ma-absorb. At ang lakas ng lamp release power, nilalabanan ang makapit na tema. Gaan ang pakiramdam. Huwag mag-isip, mag-umbitusin. Ibigay mo ang favorite nila, Chucky. May calcium for strong bones at iron zinc to support sharp minds. Sulitin ang playtime with their #1 Choco ready-to-drink milk, Chucky. Please, mag-joy quincenas pa. On 3 to 4 days lang po. Kaya lahat yun ang liit benching kong patas at 40 tubig. Grabe, makakaupo na. Late benching kung wala, sa umuwi na siya. Pang 15 days. Isang patak, isang katuta. Mababaha. Cheesy ka. Sasarap ng amazing ka-noodles. Hot cheesy skin. Gawang busy. Sarap busy. Alam mo nakakabenta. Kung hindi ako makalagay na maayos, hindi ko matanggap ang itsura ko. Parang wala na akong self-confidence. Kasi hindi ko makapag sa mga ina-apply ako or alam ko kailangan ko ng dentures. Lukula. Nag-aalala ako kasi baka malagay ng dentures ko. Alam mo sa konsolusyon, ganito talaga ang politin. Kung nasa work na ako, malaking bagay yung dentures sa buhay ko. Ngayon, sa trabaho, mas nakakangiti na ako. Hirap na siya sa pagkakyan. Madali na siyang pagkita. Sa panahon ngayon, marami ang nakakaramdam ng loss of strength, which can lead to weaker immunity. Kaya kailangan nila ng lakas. Ensure Gold with HMB and protein helps build muscle mass, plus vitamins and minerals for immunity to help keep them strong. Stay healthy. Kailangan ng lakas. Stay strong with 2 glasses of Ensure Gold every day. Parado ito. Vicks Inhaler. Breathe easier. Parado ito. Inhaler on. Mask on. Carry on. Vicks Inhaler. Sweet creamy chocolate in a colorful candy shell. There's lots of chocolate rainbow every day. Ocho, protector na po. Abot na ng 88 pesos lang po. Ocho, protector na po. No more chaba, protector with Rexona. Ocho. New Maggi Supreme Sarap All-in-One Cooking Sauce. May sarap ng soy, oyster, meat, onion, garlic, at spices. Maggi Supreme Sarap sa meat ginamnam. Dapat hot lang hot. New Maggi Supreme Sarap. Ever-Ready Super Heavy Duty AA is ready to use up to 40 years in storage. Salamat po, Papa. That's why life runs on Ever-Ready. Ang Bear Brand